Ahoy Housemates! Video tuto. Ahoy Outmates! Video tutorial muna tayo for today. Ang tutorial na ito is para sa mga tulad kong newbie sa mundo ng vlogging. Pwede rin to sa mga matatagal ng vlogger pero hindi pa nila alam kung paano to gawin. Ang idea na to is galing sa isang kaibigang vlogger din. Pero self-study yung ginawa ko talaga para matutunan ko to ng maayos. Marami pa rin akong hindi alam pero share ko na rin sa inyo. Just to set your expectations, basic tutorial lang to para lang ma-idea kayo kung paano gawin. So let's do this! Ang ituturo ko ngayon sa inyo is kung paano maglagay ng link sa bandang dulo ng video nyo. Halimbawa, pwede nyong ilagay yung link ng all video nyo or yung link ng YouTube channel na gusto ninyong i-promote. Pero bago yan, at kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell para ma-notify kayo sa future videos natin. So dito sa tutorial na to, hindi natin kailangan ng ibang app. Kailangan lang natin is yung browser nyo. So let's start. Ang unang-una natin gagawin is magbukas ng inyong paboritong browser. Sa part ko, ang paborito kong browser is yung Chrome. So open natin yung Chrome. Punta tayo sa website ni YouTube. So sa sample na to is naka-open na sa akin yung YouTube channel ko. So kailangan natin siyang i-change to desktop mode or desktop view kasi so far sa ngayon ang nakikita nyo is mobile view. So palitan natin siya, tap lang natin yung tatlong dot na to and then tap din natin yung desktop. Mag-pop up yung YouTube application. So ang gagawin lang natin is tap lang natin yung back. So bumalik tayo dun sa browser which is yung Chrome na ginagamit ko ngayon. And as you can see, mobile version pa rin yung nakikita nyo. Ang gagawin nyo lang is refresh nyo yung website. After nyo mag-refresh, naka-desktop mode na siya. Zoom in lang natin sa bandang dito sa taas. And then tap yung icon ng inyong channel. And then tap yung Creator Studio. There. Tapos piliin nyo yung video na gusto nyong lagyan ng link sa dulo. Zoom lang natin. This time gagawin ko yung Nerf War. Tap lang natin yung edit. And then zoom in ulit. Tapos nasa taas merong mga tab dyan. Info settings, enhancements, audio, end screen, cards, subtitles. So, ang pipiliin natin yung end screen. There. So, ang itatap natin next is yung add element. Zoom natin ulit para makita natin lahat ng option. So, kailangan nitong add element is at least isa dun sa mga link na ilalagay ninyo is video. So, let's start muna maglagay ng video. Tap yung create sa video playlist. Move lang natin ang konti yung browser. Choose a video or playlist. So, ang ililink natin dyan is yung stop motion. Tap the stop motion or highlight it. And then tap natin yung create element. So by default, nandun siya sa upper left corner ng video. So you can move that anywhere na gusto mo. So let's say, ilagay natin siya dito sa upper right. And then magdagdag tayo ng link ng YouTube channel na gusto nating i-promote. This time, ang ipopromote natin is yung nagbigay sa atin ng idea. Para naman makapaglagay tayo ng link nung gusto nating i-promote na channel, tap lang natin yung add element. Zoom natin para makita nyo. Tap the add element. And then tap natin yung create dun sa tabi ng channel. Tapos usually, ang nilalagay dito is yung username or yung URL nung gusto nating i-promote na channel. URL stands for Uniform Resource Locator. Ito yung link nung channel na gusto nating i-promote. Sa end ko, nilagay ko yung link nung channel na yon sa notepad. Open muna natin yung notepad ko.
Since ang nagbigay sa atin ng idea is si Mark, ilalagay natin yung link ng channel niya, which is yung Mark Kengkoy. So, copy lang natin yung link ng kanyang channel. Exit na natin yung notepad, di na natin kailangan yan. Paste natin dito yung link. Maglagay lang tayo ng custom message na kahit ano. Sa case na to, lalagay ko lang is subscribe. Then create element. So by default, nandun ulit siya sa taas, upper left. So you can change the position kung saan mo gustong ilagay yung link niya. So this time gusto ko sa baba siya. So para makita natin yung kalalabasan, tap lang natin yung preview. Ayan. As you can see, sapaw siya dun sa letters natin. So let's try to make some adjustments. Tap lang natin yung ililipat natin and then baba natin siya dito. Alright, try ulit natin. Sapaw pa rin siya kasi ganun talaga yung ending ko. So adjust lang kayo, trial and error kung paano siya mapapaganda o may lalagay ng tama. Pag tapos na nating ilagay yung link dun sa video natin, huwag mong kalimutang mag-save. Open natin yung video na Nerf War, doon natin ilagay yung link kanina. I-move na natin siya doon sa bandang dulo. So ayun na, lumabas na yung link. So, pwede nyo yung itap yung link ni Mark Kengkoy. Pag tinap nyo yan, didiretso kayo sa visit channel. So, mapupunta na kayo sa channel niya. Or, kung itatap nyo naman yung video, mapupunta kayo dun sa previous video ko. Or ng kahit anong video na ilagay ninyo sa link. So, balik tayo dun sa previous video. As you can see, nandiyan na silang dalawa hanggang sa matapos yung video. So meron din yung mga adjustment kung anong time ninyo gustong lumabas yung dalawang link na yon. Feel free to explore lang kasi basic lang talaga tong tutorial na to, just to give you information on how to do it. So paglaruan nyo lang at malalaman nyo rin yung mga makakatulong sa video ninyo. Sana may natutunan kayo kahit papano. And kung meron kayong gustong i-share, feel free na ilagay dun sa comment section. Babasahin ko naman yan lahat para rin yan sa improvement nating lahat. At natapos na nga natin ang tutorial na to. I hope you guys learned something. Sana may naitulong ako sa inyo na pwede ninyong gawin sa mga future videos nyo. Or sa mga nakaraan yung videos, pwede nyo siyang gawin pa rin. And salamat sa mga sumusuporta sa channel natin. Nasa 440 something na yata tayo. Malapit na tayong mag 500 subscribers. So sana na-enjoy nyo yung video nito. And as always, peace out.